Ang kanilang mga bangkay ay kakainin ng mga buwitre at mga hayop sa gubat. Manghihilakbot. Kukubkubin ng mga kaaway ang lungsod na ito upang mga nanira dito ay patayin sa gutom. At dahil sa matinding gutom ng mga tao, kakanin nila ang laman ng kanilang mga kapwa. Pati na ang kanilang sariling mga anak. Kumusta yung mga cancer? Yun ay isang kataga na sinasabi nila magsisimula daw ang zombie apocalypse. Aba, palakpakan mga utak zombie dyan na walang magawa sa buhay at nananakot ng mga bata. Sana'y nakakatulog kayo sa gabi. Di ko rin alam ba't ganito boses ko. Ngayon mayroong conspiracy theory na magsisimula daw ang zombie apocalypse ng Pebrero at sumakay pa dito sila Rudy Baldwin, choice nyo, mga naghihilig sa mga prediction. At ngayon dadaanan natin mga memes patungkol dito at pag-uusapan din natin kung bakit imposible magkaroon ng zombie apocalypse. Atin ang simulan. Saya muna bago siyensya. Simula pa lang yan guys. Malas yung 2021 may zombie. It's too late! Ako nang sorry dun sa ex ko, kahit ko alam ko na Yeah, sorry na. Sorry sa lahat ng mga nasaktan ko. Sorry sa lahat na di nila alam na tanga sila. Okay, imposible yan. Minod! Unbelievable! Umpisa na ang zombie apocalypse. Harang mo ko tol. Pahirumin kita ang VIP. Crossfire. Na-miss ko na maglaro ng Crossfire. Doon na nga maalala yung password ko doon. Kaya marami din dyan mga utak zombie na mahilig man trash talk. Bobo naman mag-aim. Buti pa si Mika Daime po. Sabi ni Master Hans na 2021 ay magiging napakaganda po. Yan ang utak ng hindi zombie. Nagagamit mo yung mga bato na binibili mo sa mga Chinese na mga na store. Yun lang yung gamit yung pambato. Baka lang mo may kapangyarihan, di ba? Baka meron dyang human stone. May zombie apocalypse team. Brawler, weapons, expert, brains, medic, speed fighter, mascot, guy who does. Ba't may mukhang zombie na agad dito? Nako po, mukhang meron tayong DDS. Pag nilagay mo naman si Papa Tigsan, delawan ka naman. Po, tsaya mga utak na mga yung mga nag-aaway sa comment section. Pero maraming salamat. Paano magkaka-zombie sa Pilipinas kung ang daming walang utak dito? Anong kakainin ng mga yan? Zombie apologize. Ako ay nagpapaumanhin sa mga walang alam dyan. Magtatanim lang po ako. Sunod, nalala ko minsan nag-trending yung video na hinulaan pa niya yung mga parang awa niyo. Okay, maniwala sa mga ganong prediction. Marami silang ginagamit ng mga palasiya para magmukhang tama yung kanilang mga sinasabi. Kasi nagkasasakto-sakto, di ba? In-explain na natin sa iba nating video na magbibigay sila ng mga vague na mga terms na talagang mangyayari naman pag pinabinigyan mo ng mahabang panahon. Di ba? Yun yung sinasakyan nila. At sabihin sa mga magulang nyo, sa mga matatandang naniniwala dyan. Kasi hindi maganda magpa-apekto sa ganyan. Pero kung gagamitin mo siyang guide sa buhay mo, sige, kung doon ka masaya, pero kung gagastos ka dyan, kung bibili ka naman kung ano-anong mahi-mahi ka, kung ano-anong mga bato-bato dyan na may kapangyarihan, nasa sayo na yan, pera mo yan, sayangin mo yan sa sarili mong panahon. Tsaka, yung sakto nga kasi gumagamit sila dito ng mga relihiyosong mga paksa. Pero kung isipin mo sa Kristiyanong belief, ayaw nila ng mga ganun. Hindi yung akma sa Biblia. Ako, hindi naman ako relihiyoso, pero nakakatawa lang yung irony. Nakakatawa yung mga taong hanggang doon lang yung alam nila na nagpapapaniwala sila sa mga ganito. choice nyo, Sunod, ako pa nagka-zombie apocalypse. Una-una, may pambili ka ba? Dahil walang pera ngayon, tigilan mo ako. Sunod, kung utak na iba, walang laman, wallet ko, wala. Galing sa Pilipinas ko nagkatotoong prediction. Master Hans, ikaw may pakasalanan ng lahat ng ito eh. Di ba dapat meron na tayo dyan mga Chinatown, mga nakalagay-lagay. Sunod, me and the boys with the comments time. Ito ang panlaban. Ako po ito, mga panlaban natin sa zombie apocalypse. Mananalo tayo. Sama pa si Aiza dyan. Galing kay Indy na zombie apologize. Ang bilis February 21, 22. What you expect, what you get. Naku, wag naman yan. Hindi natin kakayanin. Resident Evil, Left 4 Dead. Huwag mo nasama si Mr. X dyan, tsaka si Nemesis. Pagod lang ako sa mga kababayan natin utak zombie. Sandali nga, meron pang gumawa nito ng mga Pinoy. Isa ka ba sa mga naniniwala na pagdating ng panahon ay magkakaroon ng zombie apocalypse? Hindi! At ako kumain na ako. Sige, simulan na natin kung bakit imposible
magkaroon ng zombie apocalypse. Hindi lang sa Pilipinas, pero sa mundo in general. Dahil unang-una, ano ba ang mga zombie? Diba? Sila ay nabubulok. Sige, hati-hatiin muna natin. Gawin natin metikuloso to po. Dami nating oras ha. Unahin muna natin pinaka-common na klase ng zombie, yung undead. Yung namatay na at nabuhay muli sa mga paraan na may virus. Paraan na mayroong mga chemical sa kanilang katawan. Isa naman doon ay yung rabies. Pero doon muna tayo sa mga virus type na mas uso ngayon sa Hollywood. Pagpatay ka na, ang dami yun sa katawan mo, kaya ka buhay ngayon na hindi ka tinutubuan ng mga fungi, ng mga bacteria, ay dahil buhay ka. Meron ka mga white blood cells sa papatay doon. Ngayon, kung namatay na yung katawan mo, di ba? Kung animated ka na lang dahil lang doon sa virus, madali magkakasakit at madali dadapuan ng mga iba't ibang bakterya ang katawan mo na magiging sanhi ng pagkabulok nito. At pag ito ay nabulok, mahihirapan ka gumalaw. Ngayon, pag hirap gumalaw sa zombie, paano ka makakagat? Hindi naman ito yung parang sa mga movies na lagi merong isang token na black guy na kailangan mamatay para maipakitang magsisimula na yung apocalypse. At saka sa buong mundo, sobrang humid ng buong mundo. Ang daming mga zombie na mabubulok na lang, lalangawin, mamamatay, na kahit ikaw mismo hindi mo na makikita yung bago pa pumasok sa pinto mo. Tsaka una-una, hirap na hirap sila gumalaw. Tandaan mo mga galamay mo, mga elbow, yung wrist mo, yan ay punong-puno ng mga tendons, sa mga ligaments na kung ito ay nabubulok, magkakalas-kalas ka agad, babagsak ka. Hindi ka na makakatayo. Lahat ng mga zombie siguro bigyan mo na ng isang araw, di ba? Pag namatay yung isang tao, merong yung rigor mortis, yung maninigas. Maninigas sila at hindi sila makakagalaw. O sige, pagbigyan na natin ng fiction, ng iyong imahinasyon na nakakagalaw sila, imposible sila makagalaw ng mabilis. Dahil nga, yung nakikita nyo sa Walking Dead, yung nakakatayo sila, ang hirap na nyo kasi bulok na yung buong binti niya. Ang lambot na lang nyo o sobrang tigas nun. Pagkatapos na siguro ng 24 oras, di ba, yung nagsiset in ng rigor mortis. Ganun kabilis mamatay ang mga red blood cells. Ganun sila kabilis mag-coagulate o mabulok yung kaya sila nagkukulay itim na kasi namamatay na yung nagpapapula sa kanya, yung iron, yung isa pang problema ay yung pagkatigil ng metabolismo mo. So pagpatay ka na, hindi na makakagawa ng energy na kinakain mo. O Paolo, bakit hindi ka naman bobo mo na ba? Kikain nga sila ng mga tao eh. Hindi mga gusto ng mga taong walang alam sa siyensya. Kung patay na yung mga cells mo, di ba, hindi na gumagalaw yung dugo, paano iikot yung nutrients mo? Kahit yung mismong acid sa tiyan mo na magda-digest na, sabihin na lang natin malapit na ka na zombie na sobrang bagal at nabubulok dyan sa sahig, bigla kang natalunan, sabihin na natin sobrang tanga mong tao. At nakagat ka at kinain yung laman mo. Walang paraan para makuha ng patay na cells ng zombie na yun, yung chemical na yun. At sakto papunta na tayo sa isa sa mga pinakamalaking titigil sa isang zombie apocalypse na pangyayari ay yung klase ng virus na yun. Kung iisipin nyo, ano ba ang isa sa mga pinakamabisang paraan para magkalat ng virus? Baheng, di ba? Hachu! Kaya ka nga naka-face shield eh. Na-imagine ba mga zombie nagbabaheng para lang ikalat yung virus? Yun isa sa mga pinakabobong virus at hindi tatagal sa proseso na evolusyon ng virus na yun kung ganoong paraan nila ikakalat ang kanilang species o kanilang version, ang pagkain sa mga taong gumagalaw. Ikaw hirap na hirap kang humabol. Mukha kang tanga nun. Para ka na rin yung mga taong naniniwala doon, di ba? Isa na yun. Dagdagan pa natin ito. Baka kulang pa sa inyo. Baka naniniwala pa rin kayo eh. Ang unang-unang mabubulok doon ay yung mga mata na expose sa hangin. Tandaan mo, may mga senses ka para makita ka, hearing, masisira yung eardrum mo, mabubulok yung loob niyan. Na-imagine mo paano ka makahanap ng isang zombie. Isang araw pala, ang dami nang mabubulok dyan. Lalo na sa mga maiinit na lugar, mga sobrang humid. Mabubulok, alam mo yung mga langaw po, piyestahan ng langaw yan. Yung magiging langaw apocalypse talaga sa zombie apocalypse. Isa na naman problema, pag nagkasugat ang isang zombie, di ba nga, una-una nabubulok na sila, pag tumama sila sa pader, matatanggal yan, magdudugo. Hindi na maghihil yan. At kayong open yan, maaamoy yan ng iba't ibang hayop, at iba't ibang mga insekto, at bigyan mo lang yan na sabihin natin, isang linggo lang, ubos lahat ng zombie sa mundo. Tapos sara mo lang yung mga pinto nyo, paano makakatalon yan? Wala nga silang locomotion, wala nga silang galaw, paano ka masusugaban yan? Tandaan nyo, lahat ng tao bago maging zombie, may kinain na. At mabubulok yan. Pag nabulok yan, kakainin ng mga healthy bacteria na yan. Palabas pa loob yung zombie na yon. So hindi mo pa hinahawakan yung zombie, nabubulok na agad sila. Isa pa doon, yung mga ngipin na gagamitin lang pang kagat sa'yo, nabubulok din yung mga gums niyan. Ano yun, para kang inunguya ng lola niya. Kung mahilig ka sa gano'n, di ba? Hindi wala naman ako sa kink shaming dyan. Pero, yun na, mga conspiracy theories nagtitayuan, ha? Pero daw, meron na talagang mga instances ng zombie kind
ng mga virus, yung mga prions, yung mad cow disease, at yung mga cannibalistic tribe na kumakain ng mga utak ng kanilang mga nakakalaba iba pang tribo. Totoo yun, may mga zombie at may mga insekto din na ginagawa parang zombie yung mga host nila. May isang fungi na kung maisip niyo ay parang pinanggalingan din. Parang yung The Last of Us na naglalaro, parang ganun din yung fungi na dadapuan, yung sa Resident Evil, doon halos nagsimula yan. Pero kung isipin mo, insekto yan. Ibang-iba ang genetic makeup ng isang insekto at kung wala ka alam sa siyensya, mapapaniwala ka naman talaga. Oo nga no, tama nga, pero pag kinain mo tong fungi na to, hindi ka magiging zombie, mamamatay yung fungi na yun doon sa acids mo. Kasi hindi naman yun ang genetic makeup o kanilang evolutionary na para gawing host ang mga tao. Pero Paolo, bakit? Ba't hindi ba pwede mag-evolve ang isang fungi para gawing zombie rin ng tao kung ano yung ginagawa niya sa mga insekto na yan? Di ba? Yung ginagawa nila, kinokontrol nila yung kanilang host, papadapo sa isang prey, sabihan sa isang ibon para lumapit sila sa ibon at kainin sila kasi gusto nila mapunta yung kanilang larva sa tiyan ng ibon. Pucha, nahilig din ako sa mga ganyan nung bata ako. Pero ngayon, alam ko imposible nga yun. Ngayon, kung kaya sabihan natin yung fungi ka, tandaan nyo evolution, sobrang tagal gawin yan. Hindi yan isang ganun lang. Hindi yan nagagawa sa lab. Ang daming mutations, ang daming oras kailangan gawin yan para maging totoo yan. At minsan, meron talaga mga glass ceiling yan na kahit anong gawin ng isang species ay hindi nila malalagpasan. Nakakapagod, di ba? Mas madali ka kasi naman gumawa ng conspiracy theory kasi ilatag yung siyensya sa ilalim nun. Alam niyo na mga conspiracy theory sa mga pinapanood nyo sa YouTube. Mas masaya mang-uto ng tao kaysa bigyan sila ng kaalaman na merong kabuluhan. So sana hindi na kayo zombie dyan. Sana nabigyan na ng laman ng utak nyo. Pinasimple ko lang niya. Kung gusto nyo pa na mas madetalyeng ito, paabutin yung 30k likes. Pwede natin mas himayin pa. Iba't ibang mga klase, mga zombie type dyan. Di ba? Meron pa isang zombie type yun sa mga rabies naman. Hindi natin pag-usapan yung susunod na video kung paabutin ito 30k like kasi masyado na tayo marami sinasabi. Hindi naman tayo bayani. O nga pala, total, pinag-uusapan rin natin mga nabuhay muli. Palakpakan at bumalik ang ating video. Maraming salamat sa mga sumuporta. Buti narinig tayo dito YouTube ngayon. So, kung gusto nyo, huwag kayo like, share sa mga hininga pa lang zombie ng friends at huwag nyo kalimutan subscribe. Paulo Lausch.